The famous writer and novelist Franz Kafka had this habit of walking at the park every day. One time, there was this story na habang siya daw po ay naglalakad sa park, he encountered this little girl crying. Bakit umiiyak po yung bata? Kasi nawala daw po yung kanyang manika. So, sabi ni Franz, tutulungan niyang hanapin yung kanyang manika. They tried to search at the garden, to search at the trees. Hinanap nila sa damo, tinignan nila sa ilalim ng upuan. Pero kahit paano nila hanapin yung doll ng bata, hindi po nila mahanap. So, sabi po ni Franz dun sa bata, huwag ka nang iiyak. Akong bahala. Bukas, magkita ulit tayo dito sa park. Meron akong ibibigay sa iyo. Umuwi po silang parehas. And the next day, the little girl was waiting for the writer. Dumating po itong novelist si Franz Kafka, bringing a letter. At binasa ni Franz itong sulat sa bata. Sabi niya, sulat ito nung manika mo. Sinasabi niya sa iyo na umalis lang siya. That she just traveled. Huwag ka daw mag-alala. Huwag kang umiyak. Dahil namasyal lang siya. Nagbakasyon lang siya. At babalik siya. At nag-promise yung doll nung bata that every day she would write to the little girl and tell stories about her adventure. So napangiti po yung bata. Every day, pag naglalakad po itong writer, nakikita niya yung bata naghihintay. And he would bring letters, mga sulat. At kinekwentuhan po yung bata dun sa adventure, paglalakbay ng kanyang manika. Kinekwento nung manika kung paano siya umuwi sa kanila at binisita ang kanyang mga magulang. Kinekwento nung manika kung paano siya ay nag-swimming sa dagat. Kinwento nung dal nung bata kung paano siya'y umakyat, namasyal sa mga bundok. Kinwento nung dal doon sa bata through the letters kung paano binisita din niya ang kanyang mga kaibigan. Every day, ito po yung ginawa ng writer na si Franz Kafka. At tuwang-tuwa po yung bata na napakikinggan niya yung mga adventures nung kanyang minamahal na doll. Until after a month of doing this, finally, this writer came one morning and he brought a doll and gave it to the little girl. The little girl received it. Tinanggap po niya. Pero nagdududa siya. Hindi na kamukha nung manika niya yung binigay sa kanya. Pero merong naka-attach pong sulat doon sa doll. Sabi po, nakasulat, "My travels change me. My adventures change me." Napangiti po yung bata. And the little child accepted that doll as her own. The lesson is, my dear friends, that the things that we love will surely go. It is inevitable. Hindi natin maiiwasan
na darating at darating ang panahon, mawawala at mawawala ang ating mga minamahal sa buhay. But the good news is that when these things that we love or people that we love will go, or if we lose them in our life, they will come back again, but in another form. Magbabalik din yung nawala sa iyo, pero sa ibang anyo na. Yan din po ang panalangin natin. Madalas, naririnig natin yan sa prefasyo ng misa para sa mga patay. Sabi po sa dasal ng misa, life is change, not ended. Napakaganda po. Ang buhay ay nag-iiba lang ng anyo, hindi ito nawawala. Bakit kaya binasa natin itong ebanghelyo ng pagkawala ng bangkay ng ating Panginoong Hesukristo? Nakabukas ang kanyang libingan, wala doon si Jesus. Paskong Pasko pa naman, New Year na New Year pa naman, magbabagong taon. Kasi pinapaalala sa atin ng ebanghelyo, ng mabuting balita, na kahit sa panahon ng tuwa, ng galak, ng selebrasyon, may mga tao na nawawalan. There are people who have lost their loved ones. There are people who have lost important things in our life. Let us be sensitive to these people. Let us pray for these people. And if you are one of those people who have lost an important thing or lost a loved one, pray and trust God that that lost thing or person will come back again, but in another form. Kung paano ang ating Panginoon nawala, siya'y bumalik, muling nabuhay, pero hindi nila makilala. Ang importante, ito ay babalik. Let us remember and pray for those people who have lost a thing, who have lost an important thing or an important person in their life this year. Meron po tayong mga kapatid na nawalan ng pera. Bakit? In-scam sila. Niloko sila. Meron po tayong mga kapatid na nawalan ng minamahal sa COVID this year. Meron tayong mga kapatid na nawalan ng minamahal dahil sa aksidente. Meron po tayong mga kapatid na nawalan ng minamahal dahil sa kasalanan. There are those who lost their husbands to infidelity. There are those who lost their loved ones because of vices, because of gambling. At alam naman po natin, ang napakaraming buhay na nawala, napakaraming ari-arian na nawala, dahil po sa bagyo, dahil sila ay nasalanta. Let us pray for them. Let us think about them. Let us lift them up to the Lord. At kung isa man tayo doon sa mga nawalan ngayong nakaraang taon, huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Huwag po kayong mawawalan ng tiwala sa Diyos. When you lose something, it is not the end. When you lose something,
it will come back again, but in another form. Bakit pinapabayaan ng Diyos na mawala ang mga bagay at mawala ang mga tao sa ating buhay? Kasi gusto rin niya na magkaroon tayo ng mga bagong bagay at mga bagong tao sa ating buhay. Di ba, pag may nawala, yan ay luma na. Pero pag may nawawala, merong bagong darating. At sana, kung ano man yung bagong darating, ito'y ating tanggapin. Ito'y ating pasalamatan sa Diyos. Ang importante ay hindi nawawala ang ating buhay. Hindi nawawala ang ating pagmamahal. Hindi nawawala ang ating pag-asa. At hindi nawawala ang ating pananampalataya. Magdasal po tayo. Naway paniwalaan natin ito. May mawawala, pero meron din darating. May nawawala, pero may nananatili. At ano ang nananatili sa atin? Nananatili pa rin ang grasya ng Diyos. Nananatili pa rin mabuti ang Diyos. Nananatili pa rin ang pagmamahal ng Diyos. Let us trust that. Let us believe that life is change. It does not end. We may lose our loved ones, but they will come back again, but in another form. Amen.